story time tayo guys. Actually hindi talaga ako nagsalita dun sa video natin kaninang umaga. So napakahaba nung araw ko ngayon. So pinanganak yung pangalawang pamangkin ko sa Pampanga. So congrats sa utol natin. So ang nangyari is from Tagaytay bumaya ako Paranaque para sunduin yung aming mother. At from Paranaque hinatid ko siya sa Pampanga. So iniwan ko na yung motor ko doon, nagkotse na lang kami ni mother. Then vice versa, eto nakamotor na tayo ulit, S-Lex. Pauwi na tayo. So umalis ako ng bahay parang 8:30 in the morning. Na traffic ako sa Bigutan, grabe, 2 oras. I mean 1 hour na extra doon sa Bigutan. So hopefully makatawid ako ng PNPA bago mag alas 5 para iwas tayo sa traffic. So maaga pa naman. And ayun, yun yung ano natin. Kumbaga pagdating namin ng Pampanga, nagpahinga lang ako mga 10 minutes. Sumibat na kasi gagabihin ako pagka hindi ako umalis agad. And syempre traffic unpredictable, kaya hindi natin alam kung saan yung mga lugar na matraffic. Traffic talaga dito. So hopefully talaga paglabas natin ng Calax walang traffic. Kung hindi patay tayo. So pagdating natin ng Calax, di na ako magsasalita, more on video na lang yung gagawin natin doon. Alam nyo naman na yung route na yon, halos tuwing right yun yung dinadaanan ko. So yun lang. Nako, dilim. Yun nga pala, sa San Simon, Pampanga, umuulan. So hopefully, actually may mga patak-patak na akong nakita. Ayan, sana hindi tayo abutan ng ulan. Ayan, naririnig ko na yung mga patak. Anyways, kahit naman umulan, sige, itutuloy na natin. Dami kasabay ng mga truck tsaka mga bus.